gentleman, her. At ito po ang ating kakailanganin na ingredients. Kailangan po natin ng Kremdensada 2-in-1. At ang Mr.Gulaman, ayan, ang flavor po niyan is yung pandan. Ayan, kulay green po ang ating gagamitin. At kailangan po palamigin ninyo yan para po tumigas. At ganito po ang magiging itsura niya. At magsisimula na po akong i-mix yung kremdensada. Ayan. At ito po ang ating pangatlong ingredients. Ayan, ang Fudgee bar na ang flavor niya is Macapuno. Ayan. At babalatan niyo po yan syempre at tatanggalin niyo po yung pinakapapel sa likod ng ating Fudgee bar. At ayun na po, magsisimula na ako maglagay sa ating Tupperware or yung plasticware. Ayan. Pwede rin po kayo gumamit ng kahit ano pong available ang meron kayo dyan na kahit anong molder pwede po dyan. At kahit anong size ng inyong gagamitin pwede. At ready na po yan. Ilalagay ko na po yung ating kremdensada mixture. Hanggang sa makover lang po yung ating Fudgee bar o depende po sa gusto ninyong dami ng ating kremdensada mixture. Ayan. At ang ine-next ko po na ilalagay yung kanina natin na niluto na gulaman. Ayan yung gelatin. At nilagyan ko po ng konting kremdensada mixture para po may lasa na yung ating gulaman or yung gelatin. Ayan, ang ating Macapuno ice cream cake. Ayan, napakadali lang at napakasimpleng gawin. Pero magkakaroon kayo ng masarap na Macapuno ice cream cake. Pwede po ito ay pangbenta or negosyo idea. Ayan. Pwede ito mga lalas. Ayan. Tipid na tipid sa oras. Lalo na sa budget. Ayan. Napakadali lang at simpleng gawin. And if you like this
like, share, comment, and subscribe. At maraming salamat po sa mga nanood. Do you look so pretty in your smile, baby? I'm almost breathing, tell me why, baby? Do you look so pretty?